Kaya, Jay. Ha? Nga, Bram. Jay. Siya, gano'n, mo blood ka na, kamaliak mo, Jay. Okay, at po lang niya. Excelsior nga siya, balim tibit na. Puwit, kukunan. Clock. Ramidin naman yung puwit. Tutak din na. Apay, sala-sala. Itong gastana. Sino? Okay, sige! Ituloy tayo kung tagibasan kasi meron din tayong 260 plus viewers. Aha. Wow, galing mo, DJ Marvin. Ading the best organ ka talaga. Nakakabeleb ka. Kuna ni Ate Mary Breed ka. Arellano. Day, tudon saan. Nice! Kuna ni Sebastian R. Robbie Rose. Hello from Riyadh, Geze, Melchor, Runas, Corpus. Busy yung mga taga Middle East ngayon. Kasi Eid Mubarak nila. Happy Eid Mubarak po sa mga taga Middle East dito. Hello, Sir Edwin Crisola. Happy watching. Happy watching, Sir Crisolo. At tani Apo, don't ever go. Wala po na yan. Wow, galing talaga ni DJ Marvin Marinette Manalang. Ayan, idol. Lagbayat nga isala tabal sa pulipol kunada seka. Lawanay, nawasa ko. Ngin dan. Ngin mato amin. Giya. Sagot naman ni Kuya Marvin sa Wiweng. Hi, Ray. Magandang hapon ko na ni Prince Marlo Castro. Naglayin natin ko Marvin Agne, grabe na. God bless you. Ating ko na ni Ma'am Ate Jacqueline Dukusin. Nice. Ating Marvin ko na ni Ma'am Priscilla Madriaga. Nagsiksing nga talaga ni DJ Jonathan Fabro Oliver. Thank you. Number one organista ka nga talaga DJ Marvin. Wellan Balon Kita. Aha. Watching from Rangayan, Ross Isabella. April Joy Roque Toledo. Hi, Sir Marvin and Sir Ray Atay man. Kanta nga bukel-bukel. Peping Labinay. Okay, sige. Dahil ikaw pala ang unang kong nabasang request. Pagbigyan matagos. Pagbigyan, mauntirwan. Pwedeng mag-request po mga DJ. Ipinagtagpo pero hindi tinadhana. Pero ang kanta po, Help Me Make It Through the Night. Kuna niya. Kimberly. Kimberly. Okay, sige. Isagot na pa lang di request yung Bokel. Si kayo nga grupo, kalaingan, kunada. Thank you! Hamot asobra kayo. Kalain kami amin. Lupurang jay buken, damput-amput. Luna lapag jay buken, bubugay ko. Luna isip jay buken, dakit galti. Luna silim jay buken, okay. Patuloy ka talang pwede di programa tayo na pangluan. Raya! Iilaw ka, no? And nagkatibagong viewers natin, dawating mayroon din kakabsan. I-share tayo na mga programa tayo. Itlog kahit Luna labag jay bukel katrag ek Luna isip jay bukel takit kaldi No na ang door tayo bukal. Luna sheleng jay bukel Okel. Ang gaganda No
day. Ala. Pasensya. Kanya ka day. No, nasilap. Day, bongkel ka magas. Day, da. Wak, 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 wak. Ay. No, nakulog. Day, bongkel. Itong day, da. Ngunang kuti. Day, bongkel. Sikop, day, da. Ngunang kulog. Day, bongkel. Itong day, da. Ngunang kuti. Day, bongkel. Get ubing, day, da. Rayaw. Nihilo ka na. Aha, ata puti sa may weng. Sunata nga sagsakot pa lang kanya awin nga sa kapat. Bokel. Ket dispensary niyang kakabsat. Taming so, pati boses ko pa ilang tata. Apata ka dyan sa salitang basang. Hello, Ma'am Jane Bernardo. Happy watching. Patang kukunang ka. Kabali ka man na din na basak nga ririk sa Apay dawa te pagay nga madamal patangkan. Hay. Siyempre, kamu kag molmola ak. Te. Di pagay. Patapatangkan nga. Damo nagtugtuggal. Te. Ma'am, si Kabansaw. At ay bagak kanyang launa. Ay. Nya. Tanatangkain gaming taulaw. Ay. Ay. Ika nga bansiyong nabayag ka kumanalaigan nga lakay. No. Di mla gamin ding-ding-ding di bagbagak kanyam. Ay. Anya daday. No aguyek ka. Siya mo bilbiling tapno aglain nga dagaw. Ay. Sayang. Ay. Kasjay. Pan. No de kakit mo't kasinsin dogyot kamot nga. Paramid mo kanya. Hindi ko man nalaing kan. Ay, uray, siya nakaglalang. Basta siya nga kasi gaya. Soble. Dogyot. Ano ka daday? Na dogyot. Siyang kaderin. Abo. Wala lang nga. Soble. Siyak talaga na. Ay! Ay. Bilindaw. Dalaw! Ang kay balang data. Til mo, Masya ka mga dogyot. Kasta nga. Sabidam nga. Tinatapang nga ramay. Dogyot. Ay nati manon. Agpaparaw man na gid. Di ba rin? Tapangam te kasinsin mo. ang makasao data ore pagsasawang awang mic na ata. Nadalos te karabukog ko. Saan ko nga ay dogyot. Dogyot. Nagsoble ka sila. Ay napo. May mahig pa lang. Diyos kawan yan. Lakalanangan siya ko na. Dogyot. Daday. First down kasi siya. Nagadoy baga ba? Kahit Kuna lang Bert nga sayang Bert. Tapno aglain So, kan. ay, napalot dadya lolo, nagimas na tilmunay. parami din nga te. Kaslakwa. Dogyot nga tao. Daddy Byron, consumption, happy watching. Barong. Adawa mo dan ni Lula Mabasyang Nagsakit siyan ko kanya yung mga karayaw. Makapaykat ba no ko na sa Dog ted. At naala si kanya ati Tita Dina. Apay. Dog yard ko na. Ay na. Aha. Hello, I'm Ma'am Eleanor Hagor. Happy watching. Bernes tatay. Eleanor. Yunor. Apokok nga nakatongge. Yarnis siya to. Teka. Masaya mo. Nagmayat di pa nagkakadwayo taad na comedy yung paunay ilikon ko na ni Emelda Peralta. Peralta. Apaw, kapikan alabot man DJ Klangan Wow, request na Eksakto. gitar. Natumbok mo. Ilikon nga buy-buya. Wahag palaing kagawin natin ko Marvin Lolo Bansyong kumanta ka mang kade. Kung ni Ate Jacqueline. No, kanta lang, Jackie. Ay, kaya mo. Di ko man sunang.
Iso nga kasensyan mo nga madmadin dagiti Balakan. ibagbagak nga balakan ko Pagsiyahatap na di lolo, agas mo ha dyan. Pagsiyahatam unay ata di makungkuna nga agas nga Agas nga. Leka-lekab. Dogyot. Saan? Saan kong palabas? Pinatim na ta natatarpulin tayo na Saan ko'y palabas? Nga leka-lekab. Di agas ka. Dogyot. Daday. Kasisay. ala di pwedeng kahit mabagbagan di saan Ay, bagbakan na nga tumaraglag ng ti karudo. Wag lang kasday. Ano naman si Karunon? Karudo. Ay, Kurodaw. ay na Diyos ko Kaboy to takemot ko. ha Ang pararot. pinadandata ko si Kabaritaon natatripulin di nayaman abay agpapaputok kayo namin dito yan awang matlalaban ko kanya yan ay na Diyos ko ay Saan ka dahil, Brintaw? Well, lolo. Tumarag to na ti karudo. ay dati tumautawag gani Sebe Mount Ay, Sebe Mount Sebe mo. ayan kakabsat kaya di pa nagtuloy-tuloy ka rin programa tayo ng Pauluan Rayaw ni Ilocano Aha. ayun na ni Mr. CB muna At di man na po tayo may isang samiwan nga sagot ka ta kayo. ni DJ Clang. DJ Clang. Help me make it through the night. Ayan, nga request sa apo ni Madam Kimberly Yap. Yeah. okay atin ti sunatan ka ng Pauluan Help me make it through the night. Dito pa ng programa tayo, Rayaw! Ni Ilocano. Kaya oras tayo na last 3. Take the rebound from my action. Shake it loose and let it fall. Rain sour fantasy. Like the shadows on the wall. Come and lay down from us. Ma'am Kimberly, para kanya patol. Yes. Till the early morning light. Ang kakla-plasa na baka class naman ay. I'm taking it so time. Help me make it through the night. I don't care what's right or wrong. I'm trying to stay. Let the devil take tomorrow. So tonight I need a break. Yesterday's dead end. I love it. Ko na na plus 2K ko naman. And tomorrow's Sir Kimberly Yap. outside. Nakita po tagaplas nga takakit sa Pretend to be alone. Ako, kawa. Okay, bagaya po nga ang angaw datahaan. Ang kakakawa po, di pinag-plablas na kita. Rayaw! Di Ilocano. Bilitan plus po, sigurado nyo kumabot po. I don't care what's right or wrong. I'm trying to understand. Let the devil take tomorrow. It's Lord tonight I need a friend. Yesterday is better. Rayaw, di Ilocano. And tomorrow's out outside. Bilitan pa po nakapag-share. Ak-share tayo na po. It's so sad to be alone.
Help me make it through the night. I don't have to be alone. Help me make it through the night. Ayan, isa rin mabigaro din kay rekwesyon. I know! I know. Pinduters kayo. Tapos na po, Kimberly. Kimberly. Kaya, Kasi ko na parang magaling. Makakantansan. siya kamangtagin ang tanaman. Kaya, Plus 1K. plus 1K. Apo. Bali 3K manayin. In the dark, I know what it means. Kaya tatay, sponsor tayo nga. Doon nag-beat nata sigurado. Ang In the storm, I have walked alone with a heart of song. Naman ni Maribel Arellano. Sure ako mga idol. Na mahal niyo So ata. heavy, Amanta nag-beat niya kita kaibigan. I win. but to go to my heart, and it took my heart to forget the dark and fears. And now that I know the joy of your love, my head is high, I cannot face the sky. I know you're in heaven. Is he lost? Para sa akin, last talk again. Oh, 5,000. Hindi madama po ko sa Malsala, 5,000. Naka 5,000 ka manin, Ma'am Kimberly. Ay, talaga. for you. Sigurado ito nagpawit ata. Kurang di may isang barko nga ibayad na. I know I have walked along to forget the dark and fears. And now that I know Kaya siya yung boses na. Nag-leg, di boses ng the sila. joy, Gawin siya. of your love, my head is high, I cannot face the sky. I know you're the Kaya sikat naglalabo. I know for you I could die for you.
Nurse. Naglalampo.